Hello, what's up mga amigo and mga amiga? Welcome ulit sa ating YouTube channel and good morning sa lahat na nanonood and shout out nga pala sa mga nanonood nito. And ito na mga amigo, ito na yung ginawa nating isang driver ng ating PDC. So isang driver module ng ating PDC. Ito yung flip-flop natin mga amigo. So ito siya mga amigo. Bali dito ko muna itinry mga amigo para malaman natin kung gumagana na ba ito. So yan mga amigo. Bali ito mga amigo, nakuha natin na diagram nito is galing to sa isang vlogger din ng isang Indonesian. Bali ginaya ko. Ang problema mga amigo is di natin napagana yun kasi may mga pyesa siya doon na iniba niya, so hindi natin mapagana to. So bali isang araw ko tong ano bang tawag dyan, bali isang araw ko tong ginawa at saka nakita natin mga amigo na yung isang resistor niya is mataas ang value, so hindi natin napagana yon. So pinalitan na lang natin mga amigo. At saka ito ring transistor na to, hindi siya naglagay kung anong ilalagay niya dyan, itong transistor na to. So mayroon akong schematic diagram nito mga amigo. So pagtiyagaan nyo muna. So bali ito siya mga amigo. Yan. Kompleto na siya mga amigo. Kung gusto nyo tong gayahin mga amigo, ayan. So ito na yung kanyang schematic diagram mga amigo. So kung gusto nyo tong gayahin mga amigo, ito lang. Itong transistor na to, ito dalawa. Ito yung kanyang number mga amigo, 8550 and 8050. So ito mga amigo. At saka ito yung kanyang schematic diagram mga amigo. Ang pinalitan ko lang dito is itong resistor na to, positive, supply ng positive ito. Ayun. Ito. Supply ng positive to eh. O galing dito. Ito positive. Supply ng kaniyang nung una mga amigo, ang gumagana is dito lang sa 3525, pero dito pag i-switch on ko dito patungo dito sa may IC niya sa 3525, hindi siya gumagana, nag-off siya. So ang nakalagay dito sa kanya is 39k dito, ito. So ang ginawa ko mga amigo, bali nag voltage checking ako. Ang papasok dito na current sa 39 is almost 10 lang. So hindi siya gumagana itong IC na to. So ang ginawa ko, pinalitan ko ng 4.7 or 2.7. Okay na yun mga amigo, 2.7 para malakas siya. At saka ito rin mga amigo, itong 1 UF 50 volts na kapasitor. Ito siya, ito. Bali kung gusto mo nang palitan yung gusto mo na palakasin yung beating niya, kagaya nito mga amigo, ito full na to pero hindi pa siya masyadong mabilis. Bali ito lang ilagay mo mga amigo, 1 UF
50 volts. Pero ito ang nilagay ko dito is 1 UF 2.2 UF 50 volts. So ayan mga amigo. At saka rin ito mga amigo, pinalitan ko ito. Ito pwede nyong palitan tong volume na to para maayos siyang gumagana. Pwede nyo itong palitan 100 key. 100 key. So ayan siya mga amigo. Nahirapan ako dito mga amigo, isang araw ko itong ginawa. Hindi ko pa napagana. So ito lang yung problema niya. Ito. At saka itong transistor hindi nila nilagay. So tayo na naghanap mga amigo. So ito napagana natin. So ayan mga amigo, try na natin sa ating ginawang yung sa previous video natin, lagay na natin to. Post ko muna mga amigo. Amigo, ito na yung PDC natin. Bale, nilagay ko na dito sa ating PCB board para hindi siya masyadong kalat mga amigo. So ito siya mga amigo. Ito yung ECR natin. Saka ito yung input niya para dito. So bali dalawa yung ginawa ko mga amigo. Itong isa yun o. Ito yung kanina tinisting natin na may speaker para hindi tayo matagalan mga amigo. Bali ito na siya mga amigo. Bali connect lang natin mga amigo ha. Install lang natin. Tsaka nakita nyo mga amigo, walang specialty natin dyan. Ito mga amigo. So kabit lang natin mga amigo. Bali sa next video nito mga amigo, gawa natin to ng isang protect, yung mag-spark yung kanyang dalawang rod ay napoprotect niya yung ating ito MOSFET natin para hindi sumabog, di pumutok. So ayan na siya mga amigo, connect na natin yung battery. So ito positive dito, yan yan, tsaka negative. So tayo dito, tsaka yung switch mga amigo. Ito sa mga amigo. Bali ang drive natin mga amigo is load natin is 500 watts na halogen. So yan na siya. Switch na lang kulang. Ka lang magdikit pre para okay, walang sasabog. So ayan siya mga amigo. Mandar na siya mga amigo. Naglo-loss connection sa ayan siya mga amigo. So volume natin mga amigo ha. So lagyan natin ito mga amigo ha. So ito yan, yung buzzer, walang connection to mga amigo, bali holder lang to. Tingnan nyo mga amigo ha. Sus, napakalakas mga amigo. Lobat na naman yung battery ko mga amigo kasi sira na. So ayan siya mga amigo. So ngayon mga amigo, ito yung sa switch ng kanyang flip-flop. Bali kinunik ko na. So lagyan natin na amigo. So ayan, try. So ayan na siya mga amigo, yung ginawa natin.
Bali, ang nilagay ko dito mga amigo is 1 UF 50 volts. Itong kapasitor na to. Kaya mabilis yung beating niya. So, tingnan nyo ang ibang tingong mga amigo ha. Ito, pipihitin natin ito. Ganda mga amigo. So, hindi naman uminit siya. Kasi hindi pa naka-pull to mga amigo, tong volume na to. Kasi pag i-pull natin to, yan o. Masyadong mainitin dito sa kanyang MOSFET mga amigo. So, kaya nito mga amigo, 8 MOSFET. Ito. Lobat ng battery. Yan. Yan, pinaka-pull mga amigo. So, abangan nyo mga amigo sa next video natin. Nagawa natin to ng protect. At, yun. At indicator na ilaw sa kanyang pag-on dito at saka sa kanyang protect. So, ayun lang mga amigo. Maraming salamat sa panonood at don't forget na rin mga amigo sa pag-like and share, and don't forget rin mga amigo sa pag-hit ng notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos na gagawin. Thank you and God bless. Yan mga amigo, screenshot nyo na.